Ilocano Math TV walking tour. Kayo. Taga na? Naalala ko yung filters na nag-uumag pa ako.
Kagatin ka niya, wag mong kuhan, kagatin ka ng aso. Dapat patuloy ko na pay. May pera ka naman. Kagatin ka ng aso. Ilocano Mat TV walking tour.
naman to, naman.
tara. Ah! Walking tour by Ilocano Math TV. Subscribe po sa Ilocano Math TV.
25 lang. Ilocano Math TV, subscribe to my channel.
Yan, hanggang dito na lang po ang ating walking tour. Nagsimula tayo sa MacArthur Bridge, then Chinatown, then papunta tayo ng Divisoria kanina, and now dito tayo magtatapos. Malapit na ito sa Tondo Binondo, Tondo. Yan, so kanina nakita ni Hitch, which is yun na nga, Delpan Extension. Ilocano Math TV. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay.